Hello mga ka-farmers, meron ba kayong mga sprayer na sira sa inyong bahay tapos hindi nyo na nagagamit kasi hindi na umandar? Well, sa video na to ay papakita ko sa inyo kung paano natin inayos itong may spray ka na to na sira na at magamit ulit nang hindi man lang tayo gumastos ng malaking halaga. Walang kailangang palitan, walang kailangang bilhin, kundi mayroong mga kunting problema lang doon sa loob. Isa-isahin ko yung problema nito ay hindi umiikot yung kanyang motor sa loob. Ayun, umikot na. May stuck up lang siya. Ito naman yung naging kaso nito, ka-farmer, ay hindi na umikot yung ano nyo sa loob. Ayan. Tumigas na siya, no? Kaya umiinit siya kasi hindi siya makaikot. Pero testing, okay na.
Ayun ka-farmer, natapos na natin sting. Pampatayin na natin. Alright.